Kanto rin dahil ito. Fujiki. Hindi nag-load as di rin dahil kung saan ano. Sekolah Patloban. Baryong aswang sa Nine million people shout out. Sino to? Sari-saring vlogs. Mega love shout out, madam. Wait lang ha. I-jacket kita. Wait. Ayan. Thank you. 17 million people. Magtatahi tayo ng 8 million people shout out. $16 million people shout out. $15 million people shout out.
Oo nga. Yan nanonood ako kay Che Guevara. Banateros. Isa sa mga Banateros. Six million people. Four million people, shout out. Mananahi tayo guys, mananahi. Naghihintay ako sa alaga ko kasi umalis sila pumunta sa graduation ng kapatid niya. Nagkaon pa to sila sa restaurant, kurune. Makaon, siyempre makaon, tanda ka pa ng halian. Karon paran, ano lang, makapi-kapi lang nga sila, kamo celebrate ko sa bata nila.
Pero sila nga manyaga, hindi manyaga. Manyaga eh. Pag-abot na matulog na sila. Dito kayo manyaga na. Or pag-abot na, mangulak sa panyaga, magturog naman. Hindi pwede sila magturog aga pa sa nagbugtaw. Sila pa. Basta ginambala niya si Ali nga malakat sila sa matam niya. Di ka mag-upod. Dire ka lang, makaon lang kami. Ito kami sa matam. Yung sungod-sungod ang bata. Ay. Uy. Karoon naman ka maglaba. Umbay. May isa ka lugar sa may isa ka lugar ni dire sa may hindi naman sa Surigao, naman. Hindi nila i-allow ang cellphone sa mga bata. Pag nakita ang may dala ang mga bata ang cellphone, ila i-confiscate tapos pagka-graduation ang paghatag nila balik. Isipon mo tama ka delikado sa panahon ngayon. Mayo kun diri sa Kuwait kay sugat tulong sang driver kagkatulong ang mga bata. Kag ginikanan makontak in case may emergency sa school. Paano ang mga bata para sa aton? Kapuli sila nga daan gabi or masakay sila sa mga paano kung laing ginhawa ang sakyan nila sa tricycle, sa jeep, paano sila makakontak sa parents sila o kung sa mga taong makatulong sila. Ang nila guro, hindi good life. Kuwaon lang sa school, pagsulod, ibutang nila sa butang nila sang locker sa mga bata, dira, ang mabutangan sa mga cellphone nila. Pagpuli, ihatag naman, pagkuha lang. Hindi kay kuwaon mo confiscate yung cellphone, hindi po pa daw sa eskwelahan, hindi pwede ya. Amo nang order ko na sang mayor nila. Wala gisang may magbalik sina. Okay lang kung sugat tulong sila sang ginikanan nila. Eh wala ang safety nila. Pero sina, public school ang mga bata. Paano pagpuli nila? Masakay sila sa mga tricycle. Imbis nga makapang ngayo sila bulig kung may mga emergency. Paano? Nag-iisip-isip pa sila. Nasagwa sa school, kuhaan yung putang locker. Kaya gani, pero putangan sang locker sa may ilang blantis makasulod sa guard. Di ba may ara na da butangan. So butangan yung locker ang mga bata. Kaya mo to gani ang sa mayor. O ipo kung may matabo naman gani nga na aksidente naman o kung ano naman na ma-realize naman na nila nga ay nagikuhaan ng cellphone di dapat na save pa to siya kag nakapangayo pa siya bulig kung may amo na ang natabo siya na ba. Kung isang isip nila diretso lang sa isa ka bagay while lagi lang tao kunong risk ba. Ako hindi ko magpasugot. Butangin nyo lang sa sagwa. Para ang bata safety kung manggit emergency makatawag. Tapos ang parents, may contact ang teacher in case na may hindi amo ang bata sa sulod classroom, matawagan ng parents. Lain tara dire nga biskin hindi pa padalon ng estudyante dire kang cellphone dire sa Kuwait ya. May contact na ang mga maestra sa mga parents dire. Tapos may katulong sa driver na nagasugat tulong sa mga bata. Why sila gabiyahe sa mga tricycle o jeep na delikado. Hindi pa sila nag-iisip. Nag-ilog man sila sa mga sa iban nga pungsod. Ilawan na lang ang sitwasyon sa Pilipinas. Unang budlay. Tinataka lang ba? Padayaw lang na pa-viral.
nag-iisip na sila, hindi na pag-imuon sa mga estudyante na pareho na sa ginimo ni Risa Ontiveros ni subo nga kadlaw ko kay nga kabasa ko news, ipatawag niya ang naghimo sang game nga Gorblox. Gorblox na ba? Di ba dito na nalulong sang game nga na ang bata to nga na Marel. Ipatawag niya ang ano sa Germany. Naghingi siya sang ano sa embassy sa Germany na ipatawag sa Senado ang ano ang naghimo sila nga game. Si ano mahimo sila sang tao nga naghimo sang game sila magastuhan ang Pilipinas tungod nga siyempre pasugat mo na to siya, sugaton siya pamasahe niya. Ang hotel niya nga istihan sino mabayad sa siyempre Pilipinas. Si sugot mo muna presidente si Risa Buanget. Amo gani ano labot sang tao. Siya yung nag-design sang ano ay naghimo sang game. Pero hindi mo na mabasa siya. I-block niya rin sa Pilipinas kung balaan nila hindi ganit namin siya. Iban. Iban nila sa amo na nga country kung gusto nila. Hindi kay patawag mo timo to ang naghimo. Agay gastos kini. Amo na gani ang bayan nila si Risa, presidente pa, Diyos ko Lord. Pag amo ng presidente, agay. Hindi na puli-puli sa Pilipinas. I-declare ko rin sa live ko, pag si Risa Ontiveros naging presidente, hindi na puli sa Pilipinas yan. Bili na lang ko. Pwede pulos sa Risa. Nangyari sa pangambal, hindi ako. Ay, nako.